i-share ko sa inyo yung naging experience ko sa paggamit ng RYX Sincerity or ito yung kanilang bagong product na Clear Bomb Rejuvinating Set. If you wanna know guys my thoughts about it, just keep on watching. Okay, so for the product guys, sa packaging, ganito yung itsura niya. Ayan, very girly, minimalist kung tawagin nga nila, sumisilip ako. Ayan, it's color pink, tapos makikita nyo dito kung ano yung product na gagamitin ninyo, and then makikita nyo na rin kung ano yung nasa loob ng box. So, kung mapapansin nyo guys, mas malaki siya compared to the other rejuvenating set na nabibili natin. If I'm not mistaken, parang kalahati nito yung iba. Or ganito. Ganyan siya. And then at the back of it, makikita nyo guys yung instruction on how are you going to use this one. So there is the instruction panggabi and then pang umaga. Makikita nyo rin dito guys kung gaano karaming product yung nasa loob, and then kung sino-sino yung mga pwedeng gumamit. So, inside the box, ang makukuha nyo is 4 na product. One of this is itong toner nila. So, ganito yung toner nila, guys. Naka-seal siya, though na-open ko na kasi siya, kaya ganyan. So, nakalagay dyan yung ingredients and then yung instruction on how you're going to use this one. So, usually, ginagamit ko siya, guys, every morning and gabi. Pagkatapos kong maligo ng umaga and then pagkatapos kong maligo ng gabi, dun ko siya ginagamit. So, the next one is we have a night cream. So, may logo siya ng moon to indicate na pwede nyo siyang gagamitin nyo siya paggabi. By the way, guys, nakalagay din dito kung kailan yung expiration niya. Ayan. So, may seal din siya. So, ito guys, kakaiba siya compared to the other, ayan, night cream na ginagamit natin. Parang napanood ko kasi dun sa video ni Ma'am Vika, if I'm not mistaken, siya yung CEO ng RYX. Talagang pinilit nilang i-achieve yung serum, pagka-serum ng night cream, which is ang ganda niya guys. Though, napansin ko lang medyo onti siya compared to the other night cream na nabibili natin. But it's okay dahil it will depend naman sa inyo kung gaano nyo siya, karaming product yung i-a-apply nyo sa mukha ninyo. And then, we have the day cream. So, ganito yung itsura niya guys. Meron siyang logo ng araw to identify na you're going to use it every day. Ayan. Though ako guys, ginagamit ko higit pa sa isang beses dahil pagka-apply ko ng pagkaligo and then ginagamit ko rin siya paglalabas ako to protect my face, especially pag gumagamit kayo ng rejuvenating set. So, ganito naman yung texture niya. Para siyang lotion. So, favorite ko to sa lahat guys. As in, parang instant glow yung ma-achieve ninyo pagkatapos nyo i-apply ito sa face ninyo. And then, for the last product, ganito, ang sabon nila guys. So, by the way, hindi siya ganito kalaki guys. Kinat ko na yan into 4 para sa face ko lang talaga siya gagamitin. Ang ganda rin nito kasi ang bango-bango niya, para siyang amoy baby. Hindi siya amoy ng other product ng Rejuve na amoy papaya. Tsaka, nakaka-attract talaga. Kasi it's color pink. Parang ang sarap niyang gamitin sa face. So, ayun lahat guys ng makukuha niyong product inside of this box. When it comes naman guys to my experience sa pamamalat or sa pag-a-apply, I'll show you guys the clip. Video ko yung mga pagbabago sa face ko. Panoorin nyo na lang after this video. Good morning guys. So currently, ito yung status ng aking face. I don't know kung nakikita nyo pero may pamamalat na down here sa bandang baba. Actually, this is the first part na namamalat sa face ko every time na nagre-rejuve ako. At the same time, medyo may itchiness siya, medyo makate. Dito rin sa part ng ilong ko namamalat na rin. Go dito sa part na to, upper part wala pa, pero most of the namamalat na part ito sa baba. I don't know if nakikita niya pero nagtipil na siya dito. Ayan. Hi guys! Sa-update ko lang kayo dun sa status ng face ko. As you can see, namamalat na rin yung dito ko. Ayan, yung parang white dyan, namamalat na rin siya. Just an update sa status ng face ko. As you can see, ayan, may pamamalat pa rin nangyayari.
Hi everyone, just want to update you with regards to the status of my face. As you can see, wala nang masyadong pamamalat na nangyayari sa aking mukha except under my nose. Dito may mga micro-peeling pang nagaganap. At the same time, bigla akong tinubuan ng bumps. May isa dito and dito. Tapos may patuburing tagyawat dito. Ayan, namumula siya. So, i-update ko kayo kung anong mangyayari dyan sa pimples na yan na patubo. Kung magtutuloy ba siya. Everyone, just wanna update yung sa nabanggit ko sa inyo na video is may patubo akong pimple dito. As you can see guys, hindi na siya tumuloy. So, parang naging isang malaking bumps na lang siya. And yung parang patubong pimple din dito and dito, naging bumps na lang din siya. Hindi siya talaga nag-trigger na maging pimple. So, yung mga nakikita nyong iba dyan guys, that is a dark spots. Meron pa dito. So, hoping na mawala din siya after using the Rejuvenating Set. May onti pa akong pamamalat under my nose and under my lips. So, I'll just update you guys once may pagbabago na ulit sa akin face. You can see guys, grabe yung pamamalat sa mukha ko. As in, talagang, di ba napansin nyo, dito, namalat talaga siya. Though, napansin ko lang guys, compare to other rejuvenating set, ang na-experience ko dito is hindi talaga yung yung peel na talagang makukuha niyo yung buong balat. Doon kasi sa previous rejuve nila, ganun yung na-experience ko. And then dito naman, ayun, para lang siyang maliliit na pamamalat lang yung nangyayari sa face ko. Siguro it will depend din talaga sa gumagamit or sa face nung gumagamit kung ano yung ma-experience nila. So yun yung mga naging experience ko guys sa paggamit ng Rejuvenating Set. By the way guys, I have a advice sa inyo kung gagamit kayo ng Rejuvenating Set, which is number 1, mag-test patch muna kayo. So usually ginagawa sa test patch at the back of the ear dito guys, dito nyo siya i-apply for 24 hours. I-monitor ninyo kung may allergic reaction bang magaganap, mamumula, sobrang kate. If yon yung na-experience nyo guys, huwag nyo nang ituloy yung paggamit, baka lalo lang may mangyaring masama sa mukha ninyo. And then the second one is, pag nangangati yung mukha nyo guys, especially me, ang na-encounter ko talaga is sobrang nangati yung face ko, lalo na sa part ng ilong ko. Ito pa, hindi ko siya ginagamit, hindi ko siya kinakamot using my nails. Ganito lang siya, nirarab ko lang siya, nasugat pa rin siya. So please do avoid scratching it dahil magsusugat lang yung face ninyo. And the last one guys is pag gumagamit kayo ng Rejuvenating Set, i-avoid nyong dumirect sa araw kasi masusunog lalo yung mukha ninyo. Or kung hindi nyo naman maiiwasan na lumabas ng may araw, or for example, katulad ko nagsasampay, gumamit kayo ng sunblock para may protection pa rin yung mukha ninyo. So yun guys, yung mga mai-a-advise ko sa inyo sa paggamit ng Rejuvenating Set, and that is my experience sa paggamit ng Rejuvenating Set. By the way, I bought this one sa Shopee for only 280 pesos, but it will depend sa reseller kung magkano nila ibebenta to. Usually it will range 300 pataas. Kung bibili kayo guys, please do make sure din na legit yung pagbibilhan ninyo ng product. Maraming reviews na original talaga siya dahil medyo maraming naglalabasan na fake. Baka makamura nga kayo guys, mapapamura naman kayo sa kakalabasan ng face ninyo. So, ingatan nyo rin yung pagbili ng product. So, that's it guys. Yun lamang yung naging experience ko sa paggamit nitong product. Yun lamang guys. I hope you enjoyed this video. If you do, don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. Feel free na rin na mag-comment down below if may mga product kayo na gusto nyong i-review. Lastly, before I end this one, I just want you to remember, remove all your insecurities in life because everyone has its own glow and beauty inside of them. Yun lamang. Thank you for watching. Bye!